Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, nandito po tayo ngayon sa High Ridge, Indahag, Cagayan de Oro City, no? Dito po sa High Ridge, overview po dito. Makikita po natin yung buong Cagayan de Oro mula dito. So, sa nakikita nyo po ngayon sa likod ko, nagpa-picture sila brother, no? Sila attorney, brother Karim, si Ustad Karim, no? Attorney, at sa brother Jamil, no? So, nagpi-picture taking sila kasi kitang-kita po dito yung buong syudad ng Cagayan de Oro mula dito sa tinatawag nila na mountain top, no? O yung top view itong High Ridge, no? Meron tayong guest ngayon sa Dawa Bisaya, no? Guest natin, napakasikat po nito. Meron po itong more than 1 million na followers sa Facebook. Kitang-kita nyo po, ito po si Kuya Bob, no? Alhamdulillah. Lalo na sa mga taga Mindanao dito sa CDO. Mashallah. Mashallah. Ay nasa pagpapala at biyaya at habag kayo na po. Mashallah, mashallah. Amin, amin. Mayroon kaming ngayon, dinner, so sumasama ng buong Team Mindanao. So, alhamdulillah, ito po ay isa din sa aming mga activity, no, sa pagpapabot ng sama natin si brother Kuya Bob, no? Galing siyang Manila, sikat din siya sa, nakita niyo sa Facebook, nakita niyo siya, marami siyang video doon sa bus, nagdadawa siya. Magandang araw po sa inyo lahat. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, sikat yan. Ayan, sama din namin si attorney. Mashallah, si Ustad Yusuf. Mashallah. مولاي صل وسلم دائما Ang ganda po dito, yung mga pictures na dito, yung mga exhibit nila. So, dito mismo sa entrance. So, meron pong mga booth dito, nag-picture taking booth. Tulad po yan. So, maganda na pang lalaking tayo malaki talaga. Sir Karima. Ustad Saddam. Mashallah. Sama natin si Brother Abdul Ghani. Mashallah. Ayan, si Ustad Karim. Mashallah. Ayan. At